Pwede na! Nakuha! Ano nakuha? Ayos! Nakuha! Hello mga katupay, welcome sa ating YouTube channel mga katupay. Please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka sa i-upload kong video mga katupay. Meron tayo ditong bigyan natin konting tulong mga katupay. Kuya, may bibigay ako sa'yo kuya. Nagsasayang ba kayo dito kuya? Dito lang kayo nagsasayang? May bibigay ako sa'yo kuya. So bago lahat kuya, baka swertehin ka ditong aking palaro. Ikaw lang ba may isa dito? Yun yung asawa mo, naligo kaya dito lang muna tayo, naliligo asawa mo eh. Palaro muna tayo bago ko may bibigay ko sa'yo. Ito kuya, chichirya to. Opo. Kaya pag nahulaan mo ang pangalan ng chichirya, bigyan kita ng 100. Tatlong pangalan ng chichirya, may alam ka naman yata pangalan kuya. Oishi. O sige, hawakan mo kuya para mahulaan mo talaga. Tatlong pa, Uishi, tapos ano pa isa kuya? Kiwi. Piwi, isa pa. Anong chichirya? Sige, ganun mo para mahulaan mo talaga. Tapos buksan natin yan, kung tama ang hula mo, may 100 piso ka kuya. Bago natin, may bibigay pa ko sa yung iba. Ano nga mo pala ang pangalan mo kuya? Eric po. Eric, okay. Kaya nadadaanan ko tayo dito palati kuya eh. Kaya, Wala. yan. Oishi. Uwisi, Piwi, tapos ano pa isa? Kuya Eric. Kasi ako nag-chichirya makain eh. Oo. Hindi naman pwede nag-araya. Oo. Ano pa? Siya. Sige, yung sure mo na ano, kasi isa na lang ko lang. Kami. Naligo. Wala ko alam kuya eh. Dalawa lang. Paano mo sabi sis mo? Baka may alam pa siyang ibang ano. May ano pa ba ibang chichirya? Sige, puntan mo. May ano pa ibang chichirya? Naligo, visit ka. Kiwi, oishi. Sayang ate, isang daang piso pag tama ang Piwi, Uwisi, tapos naligo pala misis mo kuya. Nga po eh. Oo. Ano pa? Wala pa isa. Ano ba yung pag-ibili ko dyan? Nagsasaing talaga kayo dito kuya no? Opo, opo. Oo, dito lang kayo nagsasaing no. Uy, may alaga ka pang tuta. Yan. Wisi, Piwi, tapos yan lang ang ano mong pangalan kuya? Wala nang iba? Hindi na, wala na eh. Wala na daw eh. Ha? Wala na, yun lang dalawa. Piwi, Wisi, Cracker. Cracker daw. Sige, buksan na nga natin dito para makita ni ate. Buksan mo nga kuya kung tama ba. Yan, buksan na siya mga tupay. Uy, mali mga katupay, Tumi. Oo, sayang kuya no. Isa yun na kuya, kakain ka man yan kuya. Oo naman. Okay, siyempre bago yan kuya, mayroon pa tayong isa pang last na chance talaga. Ito, 100 pa rin to kuya. Okay. Oo. Ito mga katupay yung ating jackpot prize. Yan. Ano nga lang kuya yung takip kuya, pakihawak lang kuya. Kasi wala akong video, nagbibideo kuya. Yan kuya, may jackpot yan na 100 din. Pipili lang ako. Pipili ka lang ng isa kuya. Tapos basahin natin kung tama, kung 100 ba siya. Okay. Ayan. Okay, buksan mo kuya kung 100 ba nakalagay. Ano to? Ay, mali pa rin mga katupay. Mali pa rin mga katupay. Hindi pa rin siniwerte sa iyo. Oh, wala. Hindi ko na lang basahin kasi nakaka... Okay, sa'yo na yun kuya. Siyempre. Okay. Siyempre, dahil hindi naman nakuha ni kuya, sayang yung jackpot Si prize. may anak ko. Anak mo. Anak ko yan eh. Anak mo. Oo. Sige. Ikaw yan, anak. Dali. Sige, babigyan natin. Baka makuha mo yung isang isa lang kukunin mo. Okay. Sigurado ba doon? Oo. Isandaan yan. Pag nakuha mo yung jackpot. Ano pala pangalan mo, boy? Okay, 100 nga.
Oh, 100. Jackpot. Ay, Jackpot! Nakuha! Ano nakuha? Ayos! Nakuha! Okay, di balik. Oh, nakuha mo no? Okay. Okay, pakitupin na lang ulit. Lukutin mo na lang ulit. Yan. Jackpot! Isandaan swerte. Anak mo kuya. Okay, swerte. Okay. Ayos ah. Okay, pakibalik na lang boy. Ano nga pangalan mo ulit? Pakipalagay din to ulit yung isa. Yung isa pakipasok ko na lang din. Yan. Ayan. Okay, salamat. Okay. Dali lang yan. Bibigay ko muna yung premium mo, boy. No? Dali lang. May mo kay kuya. Oo. Pakiayos nga, boy. Di ko matakip eh. Ang bira no, wala akong taga-video kasi hindi sumama yung anak ko eh. Okay. Okay. So, siyempre, bibigay ko na yung 100 mo, boy, no? Swerte. Okay. Oh. Ito ha. Oh, ito mga katupay. Kuha ni... Ano pa nga pala na ulit? Kenyel po. Kenyel. Oo, ayan. Ibigay ko na sa iyo yung 100 mo. Galing kay Christopher Gonzales yan. Okay, siyempre meron pa ako ibigay. Diba nagsasayang kayo rito? Oo. Siyempre may ibibigay pa ako. Upo tayo dito ha. Upo tayo. Sige. Siyempre, ganyan. Ayan, upo tayo. Siyempre sana makakatulong to sa inyo kahit maliit na bagay lang po. Ano? Ayan. So mga katupay, May tulos tayo, mami. may dala akong bigas mga katupay. Ayan. Thank you po. Salamat Ayan, po. pagpasensyahan mo na yung bigas, ano? Opo. At siyempre, meron pa dito. Sandali. Meron pa, siyempre, kumpleto. Yan, hindi pwedeng bigas lang. Ito. Noodles pa. Ito mga katupay, may needles. Yan. Ayan, Salamat kuya. po. Okay, siyempre, meron pa tayong sardinas. Ayan, kuya. Ito, ilagay mo na rito. Nakuha pa yung 100 mga katupay. Sa anak niya yung mga katupay. Okay, kuya, sana nakakatulong. Salamat po. Ingat Okay, po kayo. sana nakakatulong sa inyo yan. Ano? Ate, naligo si ate. Pangalan mo pala ate? Nini po pangalan niya, Nini. Nini. Okay, sana ate, ate, sana kuya nakatulong sa inyo po. Ano? Okay, maraming salamat. Alright, mga katupay. Sayang talaga kayo dito, no? Mayroon pa silang tingkan, mga katupay. Sayang talaga sila. Okay, salamat po. Yan, tubig. Yan, naliligo nga si ate. Okay, mga katupay. Dito na lang, kuya, no? Salamat din sa Paunlak, ano po? Okay, mga katupay, dito na lang din magtapos yung video natin. At siyempre, kung bago ka pa lang napadpa sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated na sa i-upload kong video. Thank you po. Alright, kuya, nandyan na sa'yo yung aking munting ibibigay pa handog sa'yo. Okay, dong, bye-bye ha. Okay, bye-bye mga katupay. Ano pala ulit, pangalan mo kuya? Eric po. Eric, okay, kuya Eric. Bye-bye, ate, bye-bye po. Bye-bye. Dito lang sila mga katupay. Yan. Bisikleta mo to kuya, no? Bisikleta mo. Opo. Oo, yan na ang ginagawa nilang mga katupay. Dito na rin sila natutulog. Yan. Thank you po, kuya. Okay, maraming salamat din kuya. Guys po ko ng kalakad para may Yan. pambili rin po lang. Oo. Okay kuya, dito na lang po. Bye-bye. Bye-bye po. Sige, siyempre mga katupay, dito na lang din. Kita-kita na lang tayo muli sa susunod kong pagbablog mga katupay. Okay, salamat din. Mga katupay, balik na tayo sa akin ng tricycle. Okay, bye-bye na mga katupay. See you again to my next vlog.